Hello po, ako na naman. Magluluto po tayo ngayon ng chicken curry. Isa na naman pong napakadali at napakasarap ang lulutuin natin ngayon. Ang una po natin gagawin dito ay ang ating carrots, potato, tsaka yung bell pepper. Dalawa po yung ginamit ko, isang green tsaka isang orange. Pipirituin po muna natin sila. Ito po ang isang technique na ginagawa ko sa aking pagluluto. Yung piniprito ko muna yung potato, carrots, tsaka yung bell pepper. Kahit sa kaldereta, ganun din po yung ginagawa ko. Mas masarap po kasi pagka naprito na itong mga to, pag bago natin isawag dun sa ating niluluto. Magigisa na po tayo. So, ungunahin ko po dito yung bawang. Tapos susunod ko yung onion. Pagka yung onion po, pag niluto nyo, pagka nakita nyo parang nagba-brown na siya, pwede nyo nang ilagay yung chicken. Tapos haluin nyo lang po yung chicken dito. Magtutubig po to, hayaan nyo lang. So palalambutin natin or hanggang sa magiba na yung kulay. Tapos yan, lagyan natin ng paminta. Ayan po, kumukulo na. So pagka nakita nyo nagiba na yung kulay, yung parang konti-konti na lang yung tubig niya, lagyan nyo na ng curry powder. Ito po yung pinaka pampalasa doon sa ating niluluto. Tapos haluhin nyo lang po pagka hanggang sa maluto na yung curry powder na nilagay natin doon sa chicken. Tapos po ilagay nyo na yung patis. Tapos halu-haluhin nyo lang po to para mag-spread yung lasa sa chicken. Then inilagay nyo na yung gata. Pakukuloy natin to sa gata hanggang sa lumapot yung sabaw niya. Ayun po, kumukulo na. Pwede natin ilagay yung carrots tsaka yung potato. Tapos haluin nyo lang po para maluto kasama yung carrots tsaka potato. Maglalagay din po tayo ng asukal dito, pampadagdag lasa. Parang maghalo yung lasa ng gata tsaka yung sugar. Haluin nyo lang po, tapos takpan nyo, hayaan yung maluto mga sa 1 minuto, 2 minuto. Tapos ilagay nyo na po yung serrano chili, haluin nyo tsaka nyo takpan, siguro mga sa 1 minuto lang lutuin. Tapos ilagay nyo na yung bell pepper, tapos haluin nyo lang po mga lutuin po natin to ng mga 5 minutes pa, nasa may hinang po. Tapos haluin nyo po para mas kumapit yung lasa at mas lumapot yung sabaw. Napakasarap po nito. Sana po matry nyo to. Amoy pa lang po masarap na. Sinasabi ko na sa inyo, i-try nyo to at masisiyahan kayo sa napakasarap na luto na to. Sana po i-like nyo tong video ko, tsaka mag-subscribe na rin po kayo. Maraming salamat po, mga antana po.